Si Franz nga pala ito ng My Garden Journey. At ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung paano mag-harvest ng basil. Ang mga basil plants, gustong-gusto nila na palagi silang hina-harvest or talbusan. So, the more you harvest, the more silang natubo. Shoutout nga pala kay Jepoy32 sa pagsubaybay at pagtangkilik ng ating channel. So, ito na ang ating basil plant. Sa previous harvest ko, makikita nyo naman ang mga stems sa pagitan ng main stem ay natubo na. Ayan, di ba? Ayan, oh. Kuha kayo ng gunting at putulin nyo ang main stem. At itong dalawang stem sa pagitan nito ay tutubo kaagad. Pwede nyo rin pong putulin ang ibang mga dahon. Nang sa gayon, ang ibang mga nutrient solution ay pupunta sa ibang mga stems. Sa susunod na video naman po ay ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng pesto from basil. Sana po ay may natutunan kayo dito sa simple at maikling video na ito. Sana magkita tayo muli. So hit the like button and subscribe.